Good morning mga boss. So welcome back to my channel. So andito tayo sa ano nito? Sa Kamiling cabinet project. So tignan natin yung project natin dito mga boss. Brad, pakilokat mo han. Tignan natin mga boss. Umuwi ng iba dahil break time alas 12. Mag-alauna pa lang naman. Tara. Ayun. Testing niya? Tinesting niya na? Yung pag-focus ng microscope ay mami. okay, so ito na yung lagayan ng microwave oven, tapos yung oven. Nasaan na yan? Nasa loob? Bale ito. Yan siya. Microwave oven. Tapos ito. Oven. So ito, minasilyan na lang namin yung mga screw. So meron din yung nabibiling screw cap para dito. Pwede rin yung aging, mag-ano ka doon, tapos idikit mo rito. Pwede rin yun. Dilugin mo tapos idikit. So ito na. Wala pa yung electrician? Suro kayo garnitis ni. Ha? Suro kayo dito. Kasi sila. Yan lang, wala pa yung electrician mga boss. Paano yan? Medyo ano yata, mina. Okay mga boss. So dito nga pala mga boss, sa baba. So ang gagawin natin dito, gagawa tayo ng square. Mag-square tayo. Bali kahon din yon, kahon din siya, tapos ipapasok natin sa loob. Ang gagawin natin dyan. Tapos yung gagawin natin kahon, lalagyan na natin ng drawer yon dito. Tapos dito, hindi na natin magagawa yon kasi medyo alangay na dito. Pag magkakahon tayo dito, hindi na natin masasayang ng space doon sa kabila pag nagkahon tayo. So ang gagawin natin dito, gagawan lang tayo ng divider dito. Tapos open na lang siya, pinto na lang siya, tapos lagyan natin ng shelves hanggang doon para magamit natin yung space na yon. Hindi na tayo magkakahon. So ganun din dito sa kabila. Dito sa kabila mga boss. Hindi na tayo magkakahon dito para magamit nating space doon. Tapos dito magkakahon tayo rito. Gagawa tayong kahon dyan. Tapos yung gagawin kasi nating drawer dito. So may drawer sa taas. Tapos susunod dito sa taas, may drawer na malaki. So pag binuksan mo yung malaking drawer na yon, may drawer pa ulit doon sa loob. Ganun yung mangyayari dyan. Tapos dito, mga boss, dito sa may gas range. So dito, ganun din, gagawa tayo ng kahon. Tapos ilalagay natin sa loob. Ganun ang gagawin natin dyan. Ditong banda, dyan banda mga boss, may divider dito. Tapos dito may dalawang pinto para doon sa may gasol. Pwede tayo maglagay ng gasol dyan. Tapos dito, 6 na drawer yung gagawin natin dito. So dun sa natitirang space dito, 6 na drawer yung ilalagay natin dyan. So si Badinoli, hindi na ako nakapunta dun sa Wilcon. So siya na lang yung pumunta dun sa Wilcon mga boss. Siya na lang bumili ng materials natin. So bumili siya ng mga concealed, tapos drawer guide. So yung binili natin drawer guide, yung soft close yung kinuha natin. Tapos yung kinuha natin concealed, yung hydraulic. So yun ang pinakuha natin kay Badinoli. So lalagyan pa natin ng kulang pa tayo ng concealed na hydraulic. Tapos dito, nagpakuha na rin ako ng rinse sa kanya. Double na yun. Double tawag doon. Basta yung dalawang na siya. Double motor tawag doon sa kinuha nating rinse na digital. Nasa pati yung set niya dito sa taas. Yung pagdadaanan ng usok nasa 7,749 yata
Yun mga boss. I-check ko na lang pag dumating magkano yung bilhin niya. So ilalagay natin dito yun. Kasi yung size na nandun lang daw, 60 tapos 90. O itong paglalagyan natin, nasa 70 ito. Nasa 70. Yung itong paglalagyan natin. So ang gagawin natin doon, double motor yung kinuha natin. Kahit maliit, at least malakas yun. Kaya niya ng supplyan ito. Itong gas rinse natin. Kaya niyang higupin yung usok na yun. So ano yan, bubutasan pa natin yan dito sa paglalagyan ng yung pagdadaanan ng usok. So dito magbubutas din tayo dito. So may filter naman yun, kaya yung paglabas ng usok lalabas doon sa labas. So mapipilter din naman yung usok na yun. So dito na siya lalabas mga boss. Dito na lalabas yung usok natin. Dito na. So dito siguro, ang gagawin siguro dito, alisin na tong bintana. So dito lalabas yung usok. So may filter naman na siya. So ito pala yung dirty kitchen nila madam. So mayroon na silang kitchen dito, dirty kitchen. So yung ginamit nila dito yung aluminum na cabinet. Pati dun sa hanging cabinet, aluminum cabinet na rin yung ginamit nila dyan. Okay, so ganun yung plano dito. So medyo malapit-lapit na. So dito, ang wala na lang dito yung electrician. So lalagyan pa natin ng papalian pa natin yon. So siyempre may saksakan tayo dito para sa oven. Ang wala na lang dito yung para sa rep. Yung sana madiskartyan ng electrician. Tapos isa pa na lalagyan natin dito yung ilaw. So maglalagay pa tayo ng ilaw dito sa baba. So wala pang linya, wala pang nilagay na linya yung electrician. So pin light na lang ang ilalagay natin diyan. Maglalagay tayong pin light, isa diyan, tapos isa dito. Tapos isa dito. Tapos isa dito. Tapos doon may pin light din doon. So wala pa naman yung electrician. Hintayin na lang natin mga boss. So dapat nung pa sana mas maganda bago kami pumunta rito. Pumunta na siya rito. So 3 watts na lang siguro na pin light nilalagay natin dito. Yung maliliit lang kasi maliit lang naman yung sisinagan niya. Okay, dito pala sa pinakataas. Ano na lang to? Lalagyan natin ng shelves diyan. Tapos ano na lang, pintuan na lang niya. Okay, meron pa nang ilalagay dun sa taas na ito. So pagkatapos nito, meron pang ilalagay doon. So nakadikit yan dito. So hindi pa natin may fix kasi hinintay nga natin yung electrician. Okay. Okay, so bukas magdala tayo ng dito mga boss. Ng board kasi kulang na yung board natin. Magbubuo pa tayo dun sa baba. So yun ang dadalhin natin bukas. Okay, tara, punta tayo sa San Carlos project. I-update natin yung project doon. Tapos may pinapatingin din si madam sa akin yung ayun sa kabilang bahay, yung family house nila. Papatingin sa akin yung kusina doon. Parang structural yata yung kusina. So tignan na rin natin mga boss. Iba doon uli, andun pa rin siya sa Wilcon ngayon. So siya na yung pumuntang bumili ng mga kailangan dyan sa kitchen cabinet natin. Okay, tara. Okay, dito na tayo mga boss. Nakakatakot lang, baka maraming pako. Gaya nung may napako yung natin, yung delivery truck. Nakakatakot na magano rito. Okay, update natin mga boss. Dito tayo sa San Carlos, Pangasinan. Kamusta yung kabiling? Okay na?
Bye. Bila ng Sabado na araw sa amin. Siyempre. Yung Bye, Nay. ay pinanggabi lang din yung strip light. Strip light. Siyempre, kung tawan dati ka, sa pirsa. Bye, madidalo ko sa arte, ano? Kasi di bang pamenta, uli di ko yun eh. Para lang. Dapat si, ano yun? Matigatit-tigam kami dun sa. Ano? Aputan dati ko rin nakas na duwa. Nanay garo. Sigurado ko. Kaya aputan na nakas na, mag-pirsa mo. Nag-break ko na. Yung ibang pinlight dito, hindi maganda yung pagkabutas nyo. Kaya rest ka rin ako. Oo, sige, sige. Yung electrician pala may kasalanan. Nasiran yung kisame namin doon sa Tambugan. Yung electrician. Okay, magkaka-copyright tayo mga boss. May nagpapatugtog. Ayun lang. Mamaya na lang konti. Okay, so mukhang hindi natitigil yung magpapatugtog sa kabilang mga boss. So lagyan ko na lang ng background music itong video natin. Baka kasi makapiright tayo. So dito mga boss, nai-layout naman na yung framing na ito. So nilibel na lang nila. So wala pang nibel yung iba rito. Dito ang banda hindi pa naka-nibel. So cob light tapos naka strip light itong mga box na yan. So bali apat yan, 1, 2, 3, 4. Tapos dito pin light tsaka cob light din. So makikita nyo dyan sa screen yung itsura niya mga boss para may idea kayo. Okay, so ganyan yung magiging itsura niya pag natapos. So ganun din dito. So makikita nyo dyan sa screen yung 3D model. Okay, so ganyan yung mga mangyayari. Tapos dito sa may kusina, so naka-cob design din ito mga boss. So makikita nyo, so naka-cob design siya, maaniginag siya rito. Pati dito mga boss, dito banda. So ayan, mas maluwang lang siya dito. Kung papansinin nyo, mas maluwang siya rito. Yan, mas maluwang siya rito kung ikumpara mo dito sa dalawang gilid. So dito, mas maliit siya pati doon. Kaya ginawa kong mas maluwang dito kasi pag nag-cabinet tayo, yung hanging cabinet natin dyan, syempre pag naglagay na tayo rito, kikipot na yung area. So sakto-sakto yung ginawa kong adjustment pag nag-cabinet tayo rito. Ganon din yung may iwan dito sa may gilid niya. So ganon din sa kabila. So naka-cob design siya, nag-plateau na tayo tapos naka-cob design. Tapos yan na, ito yung flat niya. So cob design, ano siya, shadow line kung tatawagin. Okay. Dito naman, so dito naka-cob design din mga boss. Dito sa dirty kitchen. Ito kasi yung kitchen nila. Ito yung dirty kitchen. So ayan mga boss. Tapos dito sa mga room, tingnan natin mga boss. So nakapag-framing na rin dito sila sa room. So nakapag-framing sila. Cob design yung mga karaniwang ginagawa natin sa mga room. So yan, cob design siya. So lahat ng project natin ginagawa ko dun sa mga room nila. Cob design yung in-estimate ko. Siyempre mas mura na naman ito kung i-flat mo. I-flat mo yung ceiling. Ito naka-cob design siya. So ganyan yung karaniwang ginagawa namin. Kung gusto nilang makamura, i-flat ceiling nila. Kung gusto naman nilang makamahal, kung ayaw nilang ganito, kung gusto na personalized na design, talaga may design pa rin mga room nila. Kung gusto nila maraming arte, mas mahal na naman yun. Hindi siya magka-presyo na itong cob design natin. So mas mahal yung ganon. Yung meron ka pang ilalagay na maraming design dito sa room, so mas mahal yun. Ganun lang naman. Tapos dito, flat lang dito. So parang hallway lang kasi ito mga boss. Tapos CR, ganoon din, flat din. Flat din yan. Siyempre maglalagay tayo ng ano dito, ng manhole. So dito tayo maglalagay ng manhole sa may CR. Tapos dito sa master bedroom, ganoon din, cob design. Okay, so yan mga boss. So kung gusto nyo malaman kung paano gawin yung cob design, so andun dito lang naman sa description box lagi yung mga tutorial natin kung paano gumawa ng cob design, magkabit ng kornisa, gumawa ng cob design na bilog.
So may tutorial po tayo niyan, makikita niyo dyan sa description para hindi na kayo mahirapan. Tapos sa mga cabinet, meron din kami mga tutorial kung paano gumawa ng magkabit ng aging, ano na yan, drawer guide, concealed hinges, yan. So yan ang mga nasahan natin, mga tutorial natin. So pindutin nyo lang yung playlist ng tutorial, andun na lahat. Okay, so yan lang naman yung update dito. So tatlo lang silang pumasok ngayon kasi yung isang kasama natin nagka-problema daw sa bahay nila. So may problema daw sila sa bahay nila kaya hindi nakapunta. Tapos dito may groove yung i-design natin dito. Flash siya tapos groove. May groove yung mga design. Yung karaniwang ginagawa natin sa mga terrace. Okay, punta tayo dun sa kabilang bansa, bahay mga boss, may pinapatingin sa akin okay, yung kusina na ipapagawa sa atin. Tara. Sige nga. Sige, maglagay. So, testing natin yung bigil natin kelat yung nila. Kaya di ko mga boso. Basta na, meron na yan, may bala na yan, pagkita mo yung bala. Ayan, ganun mo nga. Ito yung bala natin mga boso. Okay naman na. Sige, putok. Ayun, tignan nyo mga boso. Ang lakas. Ayos. So ito yung ininom ko nung nakaraan. Okay naman siya mga boss, ang observation ko. Tara, punta tayo kay architect. Hi, good morning. Ay, good afternoon, Madam Architect. Tingnan ko yung yung gagawing kusina. Tingnan ko yung Tara, pasok kayo. Good afternoon, madam. Oo. Saan po yung kusina na gustong nila ipalagay, ma'am? Yung kusina. May sinabi gagawa daw ng kusina. Hindi ko naman alam kung saan banda. Okay, tingnan natin sa taas. So, bali ito, baka mapalitan natin lahat. Kasi luma na rin. So, may mga crack na rin. So dito sa isang bahay na palitan na yung bubong niya. So itong sa may kusina na lang, dining tsaka kusina, hindi pa napalitan. So pupunta sana ako sa taas, medyo langanin daw. Kaya bibigay ko na lang to, itong camera kay JR. Okay, so sukatin na natin mga boss para mukha nating area. Sa luwang nito parang nagtatayo rin tayo ng bahay. Maluwang din pala tong dining tsaka kusina. So tara, ano natin, sukatin natin. Okay, sana mga sukatin nyo nga dyan. Okay, uwi na tayo mga boss. So ayan, yan lang yung vlog for today natin mga boss. Bukas i-update natin yung project natin sa Anao. Tapos yung cabinet, syempre i-update natin yung bukas. So malapit-lapit lang naman yung project nating cabinet So pwede natin i-update yan bukas. Anao tsaka
cabinet project. So tapos dito sa ano pala sa ano, pagkatapos naming magpintura doon, isusunod na rin namin yung mga cabinet. So kitchen cabinet, tapos sa mga cabinet sa mga kwarto. So yan, lalagyan natin yan. Okay. So biyahe na tayo mga boss.